Good morning! Happy Monday! Back to work si Dan today, guys. Hindi pa siya gising, pero itong dalawa gising na at nakapagluto na. May kape na din ako. O, diba? Yahay lang ako doon, ako. Upo lang ako. May kape na ako at thank you very much. At least pagising ni Dan, pwede siya kumain dito. Ay, tingnan niyo to fried rice. Fried rice. May leftover chicken doon. Egg. Corned beef. Hotdog. Yung mga bata, mamaya pa yun ang tagal na tulog. 1:30 na daw natulog, sabi nila. Nasa kwarto nila eh. Yung dalawa. Yung dalawang malalaking bata. Si Indy, ginugay ito. Dugay sa natulog si Indy, pero wala rin sa sakit. Ano siya? Happy na siya. Sakit lang sa lawas ng mata. Labi, Ayla, skamate. Yeah. Ano yung bulog sila sa kuwan? Tako na, California Ben. King Ben. Ano, Ben? Ay, ang kamati. California King Bed. Sabi ko na, ay, pang, ano pa na. Kamati pa na. Ang sa'yo pinakadako nga biyad ka na, California King Bed? Mura. Nako dyan na idako, no? Kanang Lisod na si- customize na naman na. Yeah, lisod na kayo na pakita ko. Anday, bedsheet. Hindi, customize na good. Kanang mga pang James nga, kanang, sana yun? Mga basketball player ba? Yeah, pangkuhan. James Yap. Is it? James Reid. Shaquille O'Neal. Kana. O'Neal. Kana, yung lisod kipangitaan siguro. Thank you, Day. Nabuhay. Tikman nga natin yung kape. First real coffee. Wow. Hindi na to kopi ko. Okay, okay. May awal, tinood yung kape. Wow. Ang sarap. Nagkaka-open. Pagka-okay. Ang sabi plano ninyo, after sa ibang meeting, Alas ganun ka 12 maka. naman. Ganun ka ba? Saan na punta? Saan naman sa Nakapadpad. Mag-harbor town naman tayo. Nanya. Wala na. Okay na, mag-hold ko ron. Para fresh pa sa akong night ang mga gipamalit. Alam mo ang rice. Ang rice mo rin lata. Lata. Hindi dapat ka na sobrang water. Kung i-fried rice, siguro ni mo. Dili. Okay na lang, lamay mo. Ang sani, wala ba may ka-shopping og darong mga clothes day? This time. Di ba, miss? Daghan na yung clothes gani. Yeah, na, mausad. Dahil mas nindot sad mag-shopping og clothes dire kaysa dito. Yeah. Ito, daghan na kanang dili branded. Yeah, o ka na nga. Branded. Kung branded, Di, oy, branded di ang craze sa mga ko. Sorry man to. Yung jeans ni miss. Ah, yeah. Actually, ako pa yung gulo. Di ba man tayo uban nga shops nga mga nice food nga nindot ba ka siya sa ato daghan ito pa kainin yung size. Hindi, umahan Kuwang lang jud sa time niya tagan kay batang kiat. Kay kumaatong mall magkuyog mong jud ang buong barangay. Di man jud As pwede in. hindi magkuyog. Kasi gusto ketchup ka. Kay Hindi, sila. kabaw ba kang nagdadyog kong kuan? Suka. Pinakurat. Nakadadyog ko. Ano ka buo? Duha ka buo. Naghanon ta to na ko Ano niya. kay wani ni ko ano na buo? Mao lagi. Yok ito. Kay shopping mi day nangadto mi sa mga first na mga aisle. Ang gituyot tanan. May mga cookies, ko akong mga cookies. Gipamalig mi dan. Kay ngano ko na malit kog cookies nga daghan sa Australia. Ang dapat nimo paliton ka ng mga sauce nga imong pero papalit na ako sa shops nga mga mahal kaayo. Nganong naaman ta dres cookies nga. Palit ko ta kog Oreo. Ayaw, sige yung mamalagan. Barato naman ang Oreo dito. Dere. I can get that on sale at Coles. Barato na pero, hindi mo lang yung allowance. Well, di na kaan ako ba daghan kog space o daghan ko ni. Inahot na dag space. Wala ka na lisod pag unpack yun ni mga lisod. Diretso ra ko ya. Tapos na kami kumain. Nakapag-bihis na din ako guys. Ito yung luggage na hindi natin na-put away kagabi. But nandito yung gagamitin natin. So yung aking C4 scalp serum nandito. Oh my gosh, that reminds me. Kailangan kong i-place yung order ko sa Yes Time. Hindi ko pa na-place.
Dito lang ako maglagay kasi si Dan naliligo. Nakasara yung pinto. Puno ng glitters. Yung, ay, tumapon. Ito tumapon. Dinala ko kasi ito pero hindi ko nagamit. Tumapon everywhere. Ano yan? Parang body highlighter. Body glitter. Good morning, guys. Good morning, guys. Where are you, Ano? Good morning, guys. Oops! Oy, good morning, Day! Kakagising lang talaga ng ating day. I think 10 something na. Oh, there you go. Mommy. 10:35. I'm done with preschool now. Not now, but you are going to preschool, yes. When? Um, Daddy wakes up. In a few weeks. That is already awake. Isla wants her earrings on. Alright, let's... How do you put it on? It's a clip earring. Okay. Alright. Naka-makeup na yan siya, guys. Mommy, is Tita Michelle my fake tita? She's your tita. But is she fake? She's not. It's just that Tita Rich is your real tita. Like, Tita Rich is my sister. Alright, there you go. Then, Oh, pretty. and then her tita, but Tita Michelle's not my real. She's your tita still. You call her tita. Alright. Na-miss ni Arlo ang strawberry. Nakain ng strawberry. Come on, Di. What do you want, Di? Kakagising lang talaga nito. Do you want... Akin ba tong kamerang to? Bakit parang iba yung feel ng camera ko, guys? And then no. Ready? Ready? Buyag ang aking Di. Come on. Yummy? Yummy fried rice? I've been paid into no TV and I'm a play store now. Yep. Yay! Yay. I don't need to pay that thing and a TV and games. And I don't need to pay on TV and games. I just have my wife. Didi. Come on. Didi. What do you want? Ayla, you have strawberry. Do you want it? Or do you want to give it to Di? Give it to Di, ate. Some to Di, yes. One for me. I'll get you milky, okay, Di? Ah, thank you, ate. Such a good ate. Ah. Three for her, three for me. Mommy, what? Mommy, what with me? Huh? You want more strawberries, Alo, or are you good? No, Where's your bowl? I don't need my bowl. It's. Alright, more strawberries for who? Indy, obviously. And ate, you said you want more? Oh, okay. So, strawberries all gone. Dalawang panits yung binili ni Dan kahapon. Kahapon na yun ang hapon, ha?
And we're out. We're already out. Okay, wait, Indy. Ayla, give me your bowl, and Arlo, give me your bowl, please. Give me your bowl. Indy, coming, babe. See? Can you see? I'm doing it. It's coming. There! On the cabinet, I can see your bowl. Go get it. Hala, Daddy needs to buy more. Mom, it's okay. I can share some with Indy. Sorry? It's okay. I can share some with Indy. I know you can. You're such a good ate. I gave Indy some already, but it's okay, guys. Thank you. Here, Ali. More. You're welcome, baby. Mom, I don't want that dirty one, Mom. Huh? Not the dirty one. No, there's no dirty one. I washed them. That one's dirty. That's not dirty. That's yummy. That white one's dirty. Okay, all good. All Can you gone. help me? Oh, babe, come here. Come here. You're gonna break it. Come here. Oh my gosh, Why did you get me these necklace? This one. No, nothing's wrong with the earring. You just got it caught. It's all good. Here, you got your strawberries there. Wala pala si Miss at saka si Michelle, guys. Meron appointment si Miss. Sinamahan siya ni Michelle. Malapit na talaga matapos yung ine-edit ko. Kunti na lang. 5 minutes na lang na clip yung kailangan ko i-edit. Tapos na ako dun. But nagising kasi si D. I know. So, bantayin muna natin si D. But gusto ko na siya tapusin. Malapit na talaga. Hello, D. Good morning, D. You guys, let's do this haul. And papunta na si Miss at saka si Michelle. So, let's do this para put away ko na yung mga bagay-bagay. Alright, so ito yung mga nadala ko galing Pilipinas. Medyo marami to, guys. Sa dami ng uwi namin sa Pilipinas, this time, ata yung pinakamarami kong nabili. Kasi may extra luggage kami this time. Dinala ko kasi itong luggage na to because we spent overnight sa Singapore. So, kailangan ko itong dalhin para syempre lagyan ng damit namin and ganun. Tapos, plinano ko na siya sa isip ko na i-check-in ko to pa-uwi. And dito ko ilalagay yung mga dadalhin ko sa Australia. So, inisip ko, ang dami kong space. So, napadami yung bili natin. Plus, meron na din akong mga in-order beforehand na nandun na sa bahay. So, nandito na siya. Look at this, you guys. So, we have that. And there's more here. Charing! Meron pa dito. Ayan. So, yung iba dito, napakita ko na sa inyo kasi hinol ko na nga yung ibang in-order ko before ako nakauwi talaga. But let us start. I know you will see a lot of chips. It's because there is a lot of chips and mas malaki kasi sila. So, parang ang dami nila talaga tingnan. But let's go through. Unahin ko yung mga hindi muna food. So, nagpunta kami sa Gaisano Mall sa Karkar. Nung galing kami ng Badjan, dumaan kami dun sa area na yun. Tapos pumunta kami sa Gaisano dun. And malaki yung Gaisano nila dun. So, bumili ako na to. Ang mura lang ito, guys. 59 pesos only. Hindi ko pa kasi nakikita yung isang bow for Ayla. So, this is for Ayla's school. Dapat navy blue yung kanyang mga accessories sa buhok. And ito yung gusto ko. Yung ganyan yung ano niya. Hindi yung clip lang ba? Kasi yung kanya clip lang and nahulog na wala. And yung isang malaki na ganito yung clip, hindi ko alam kung nasaan. Sorry, Mama. Sorry for what? I've been naughty to you. Oh, were you being naughty to me? Yeah. Oh, it's okay. I have to let Mama do the CP now. Yeah, just wait. Mommy will do this and then Okay, I'll give it to Mommy. you. Good job. Good listening. Mommy, Alright. this is a recipe. Good job. Alright. And then, I have undies here. Ito naman sa H&M. Ito yung last day namin sa Pinas. Or, Oh, yeah, the day before we left. So, nagpunta kami ng H&M. Bumili lang ako ng mga cotton undies, like period undies. This is from Gaisano. This is for Ayla. And what about me?
This is for Arlo. Sa Gaisano naman namin yan nabili. Ang mura lang yan. 150 lang ata isa niyan. And then this is from... And this is a me. This is from Hot Kiss na brand. So, I hold it on it. yeah. So, this is from Gaisano again. Nagtatry-try kasi sila, miss, ng mga jacket. Nakita ko sila, nagtatry-try sila. Tapos ako busy ako sa stationery area, naghahanap ng mga kung ano-ano for Ayla or para sa mga bata. And nagtatry sila ng mga ganito. So sabi ko, ako din, try din ako. Ito nagustuhan ko siya. It's from Hot Kiss, but wala siyang branding. Ito lang, maliit lang yung branding niya sa baba. So hindi siya ganun ka-obvious. And it's nice. Wala akong white na jacket na ganito. So I got that. And then I got a blue one as well. Machi-machi kaming tatlo na nito. Miss at saka ni Inday Ikang. So this naman is from Krisa. Ganyan din. So puro jacket. This is from Mr. DIY. I noticed ang daming Mr. DIY sa mga probinsya-probinsya. Binili namin to mainly for the straw kasi kailangan namin para linisin yung bottles ni Indy. So nawala na yung straw dito kasi naiwan na namin doon. But maganda din siya for milk tea kasi meron siyang malaki. Yan yung malaking straw yung habol ko. And then yung paglinis nga ng straw, yung brush. Alright. And I got this from Mr. DIY as well. Look at that, guys. My goodness. Mahilig ako sa mga ganito-ganito. Ang dami kong naiisip na pwedeng paggawa nito. Like, gumawa ng mga damit for Indy from Arlo's t-shirts. Alam mo yun? Ikat lang yung baba. Ilagay ito. Isnap. Tapos parang mayroon ng romper si Indy. Nakita ko yung mga video na yan. Tapos, ang mura-mura lang nito from Mr. DIY. I think like less than 50 pesos. Meron kang ganyan. Dan got this for his car. Just a car hanging scent thingy. And then maraming mga post-its. As in, like, napunta kami sa Mr. DIY. Ang daming binili ni Dan. Kasi ginagamit niya to for work. Plus, Ayla likes using these as well. And ang mura-mura lang kasi dun. So, ang daming binili talaga nila. Tignan niyo to. Puro mga post-its. Iba-iba lang yung itsura. Iba-iba yung lugar ng pinagbilhan. Like, meron dito galing sa Mr. DIY. Meron from Gaisano. And then, Ayla's perfume. So, nung nagpunta kami ng bench sa SM, bumili siya ng 3 daily scent. 3 to. Nahol na niya to. Meron yung isang pink, hindi ko na alam kung saan. Tapos nung nagpunta kami sa ito pala. Nung nagpunta kami sa Gaisano Car, pumili na naman siya ng iba pa. So merong na-add from Fiona, 2 Fiona, at saka isang Juicy. Baka nga meron pa. Baka may makita pa tayo mamaya. So sa food na tayo ha. Baka may makita pa tayo hindi food, pero mamaya na. So again, driving from Badjan to our house, may nadaanan kaming Shamrock Express. So, binili ko to, biskotso, and then otap. My goodness, gusto ko yan guys, otap. 3 na lang natira kasi na-open na yung 2. So, hindi ko na dinala yung 2. Hello! What's tatlo? Ano na Gahol ko. Puro junk food. Ay, hindi sana. Oh, we're gonna go later. Asan mo? Ikaw ka, balik ka. Oh, yeah. Hi, boy! Sa paan? Oh, it's not about Sige. Boy, you slept with me and I was sleeping on the floor because of you. Alright, you guys ready to get your stuff so you can go? You show the guys and then Hello guys, this is the idol. Alex, you Hello did it. guys, this is idol. good job. Hello guys, this is idol. Alright. It's sour rainbow strips. Yeah, job. and this is fine. You already got spaceship. Good job. Alright, go na. Are you open? Go. Are you open the today? And then barquillos. Masarap kasi yung barquillos. Ayan. Ito nabili namin sa Singapore actually. Sabi ko ibigay ko sa Fambam, hindi ko nabigay. But naalala ko kasi nung nagpunta kami ng Japan ni Dan, masarap to. So I got this, but this again from Singapore. Chips. Mr. Chips. Black chili. Fish crackers. More black chili. Masarap tong black chili. Naalala ko to, maliliit pa to noon. Ngayon, malaki na.
chips, super crunch, more black chili. Ang dami ko palang biniling black chili. Yung iba nito sa Gaisano brand, yung iba sa SM, yung iba sa 7-Eleven na, ano pa? Boy bawang. Ito sa 7-Eleven ko ito nabili. Nabili ako ng 3 boy bawang kasi walang growers, you guys. Wala akong nakitang growers. Expo nuts. Again, 7-Eleven din to. Last minute na to nabili. Kasi nga walang growers. So, Expo nuts na coated. Masarap yung Expo nuts. At saka, Expo nuts na spicy hot. Marami to. Yan. Tcharing. Ito, si Mark yung kumuha nito. Nakalimutan ko na kasi dinamp ko na lahat, guys. And nasama siya, but this was supposed to be for Mark. So, ilagay ko yung mga nuts dyan. And then, ito, nabili namin sa SM Supermarket. Tingnan nyo guys kung ano to. Tcharing! Calamansi puree. Dalawa yung binili ko. Isa yan sa nagkabigat ng luggage ko talaga. Alright, balik ko lang to ha. Oh my gosh, that's amazing! And then, more food. So, nung nandun kami, It's a yeti pop, Mama. yay! Nung nandun kami, gustong-gusto ni Indy guys yung breadsticks. So, bumili ako ng 2 packs ng breadsticks. Ito, gusto ko kasi to Jolly na biscuit na merong filling. Gusto ko din yan. Piyaya. Konti lang yung piyaya na binili ko kasi yung expiration date niya is Feb. Eh, malapit na tayo mag-Feb. So, isang original at saka isang ube flavor. Coco Crunch. Si Dan kumuha nito kasi maganda to for our next trip. So, meron na naman kaming, ano guys, trip coming up. End of January naman siya. So, maganda to for, like, breakfast nila kasi naka-pack na siyang ganyan. Walang ganito sa Australia yung mga ganito eh. So, that's for our trip. Mentos. Gusto ng mga bata yung Mentos. And ang mura lang ng Mentos dun. As in, marami ata akong binili nito. And yung mga chocolates din dun, mura lang din compared dito. So, ito yung mga hilig ng mga bata. So, pang ano sa kanila, pang reward, hindi pang daily ha. So, kapag nagta-travel sa car, alam mo yun, pang sugol sa mga kids. Alright, here. See, more Mentos. Marami nga kasi akong binili yan. And then, Dan got this, banana chips. Here, nandito na tayo sa exciting part. I got 2 of these. Maliliit lang kasi hindi naman like sobrang dami ko kumain ng ganito. Madalang lang ako kumain nito. So, konti lang yung binili ko. Dried squid, dried pusit, and danggit. So, mga ano sila, maliliit para perfect lang siya kainin. Mga bite size. Like, tingnan nyo itong danggit, maliliit talaga siya. And then, Misty. Mommy. Wow! Ow! That is so cool! No. I did not see it. Apakadaming No. Nesty. Ako din sa isang store. No, I need to buy this. I know that I need to buy me a goodie popcorn. Okay. Popcorn. Beautiful. Good job. Sarcastic yun. Murang ko sa store, maluning ka na ng datingan. Yeah? Happy na. Put away. Happy na naman. Mingaw na siya nimo. So, bumili kami ng Nesty. 3. Napakadaming Nesty naman talaga. Buddy said it. Paborito ni Dan eh. Ganda? Binili niya. Try. Honey blend isa. So, I think he was supposed to return the lemon nung kinuha niya yung honey blend. But, hindi niya nabalik yung lemon. So, 2 lemon, isang honey blend. Itong mga to, si Dan yung kumuha nito. It's okay. Mga dried mangoes.
And then, bumili na din ako ng malaking magic sarap. And, tingnan nyo to. Nirap ko siya ng damit. Kasi ito ay, oh my gosh, parang basa. Sakit? Ay, hindi naman. What? Parang basa yung damit, pero hindi naman. Guys! You guys, nadala ko pa talaga yung kinakurat. Hindi nabasa. Thank you, Lord. Dalawa lang. Kasi ayaw ko talaga sana. Sabi ni Dan, ang mahal yan dun. Tapos kaya mo yung ipak. Nakayanan ko naman ipak yung dalawa. Ayan, dalawang pinakurat. Mura lang dun, guys. Ang mahal-mahal dito. At saka yung mga nandito, na-haul ko na to. So, yung mga shirataki rice, yung mga peanuts na bigay sa atin. Oh, ito pala. Yay! Cheese powder. 3 yung binili ko. Here, get my Ayan. Yun lang. Here, get my Give this to Tita Michelle. Which one? Which one, Mama? Yeah, you can give that to her. Give it to Tita Michelle. So, yun lang naman. Diba? Niisip ko kasi yung expiration date. Tapos yun din, yung luggage ko din hindi na kasya. Hindi kami masyadong nag-shopping ng mga damit kasi hindi na talaga namin kailangan. Tapos wala ding makeup. Kasi hindi naman ako nga nagme-makeup ng bongga. So mainly pagkain talaga. Kasi syempre, kumakain tayo araw-araw. Yeah. So yun. Yun yung mga nabili natin. Good luck pag put away na itong mga to. Unahin ko yung mga damit. Let's do it slowly but surely. At saka yung suka pala. But, yeah, that's everything. You guys, my goodness. Last vlog ko kaninang papuntang noon. Mama, can I see And Lisa gifting? natulog ako, guys. Ang haba ng tulog ko. Pagod na pagod ako. Ito siguro yung jet lag na tinatawag nila. Ngayon ko lang to na-experience ng ganito kalala. Pagod na pagod talaga ako yan. Siguro kasi nisip ko, may magbabantay sa dalawa. So, pag natulog si Indy, tulog din ako. Kasi si Dan nag-work kanina eh. Pero nandito kasi si Miss. Bumili ako nito kasi ito ang hilig na kumain ng yogurt. And then, syempre, laging nasispill. So, I got her this. Parang pangatlong bili ko na to. Kasi binili ko siya for Ayla, tapos, baka pangalawang bili lang. Bumili ako for Ayla and Arlo, but syempre I got rid of it. So now, see? Can I open it and then show you? Chumi. Yung itsura niya. I know how to build it. Looks like this. Mama, know how to. So, pag nilagay mo siya sa yogurt, hindi na magsispill yung yogurt. So, i-wash ko lang to kasi gusto na niya ng yogurt. Which color do you want? Choose. Orange? Okay, let's wash. Mommy, now where are we gonna put the yard? Where are we gonna put it? I'm gonna put the yogurt here. Okay. You want yogurt? Where's the yogurt gonna be? Oh, in the bottle. Oh, I want to try three with that one. So, kakagising lang nitong si D. Kasi hindi na to magsispill basta-basta. Kasi meron siyang ganyan sa top. Let me do it for her. No, you do it. You don't have to do that anymore. You can trust her now because she's not gonna spill it anymore. Tugasan ko na lang din itong isa. Grabe guys, iba talaga yung pagod. Yung last year, o last uwi namin, pagod na pagod ako nun kasi buntis pala ako. Ngayon hindi ako buntis. Pero grabe. Good morning! Feeling na ko ga, jet lag po ka. Nagnapod ko yun guys. Ikadharan akong nap. Kami ni Di. Duwa yung lagi mata ni Di. Pag ako mata. Saan ka nagagawa ko biya mo? Oo, gani. Ang saan na to? Second nap na to? Katong pag-gi ka na, may... Second. Wala pang may ka ulit. Natong na sa siya balik. Oh. Natong na sa siya balik. Ang hago. Di, nag-jet lag ka, di. Mama, she wants me to feed her. Yeah. Jet lag man, Minday.
Ganahan ka mag-order tag pasta or manahan ka magluto? Didi, where you going? Come here, show mama. Let me see. Yan yung gift ni Santa sa kanya. Inopen ng mga kapatid niya. Didi! Oh my gosh. Oy, wag ka dyan. Talse, come here. Hindi. Come here, Didi, where are you? Come here. Don't go to Tita. Come here. Oh no. Come to Mama. Hug Mama. No. Hindi. Gara sa Didi. Oh, dance. Na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na. Go dance. Say bye. Oh my gosh. Did you seriously get the dragon? That's a dragon, Alo. I told you guys, and Daddy needed that, and Daddy, let's get an iPhone to start this. Really? Can I see? Ito yung binili ko sa Shein. Who gave you this? Daddy, Me. oh what? I bought this. Mine. Daddy and me. Ang cute! Nag-search lang ako, dragon. This is cool, Alo. Mommy, this one. Hmm? That's from the Philippines. Santa gave you that. I love Santa. You love Santa. I love This is so cool. I love that. I love this. I love this one too, yeah. So cute. Ang cute nga ng black na dragon. Is this one cute? That is so cute. Ay! The name of the dragon. Hi! Ay, hello, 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 hello. Don't do the dance. You love your toy? You love this toy? Buti hindi to kasing, noisy. Hindi siya super noisy. Tamang lang ba? Anong tawag dito? Marakas? I love this day. That's good. Hindi sobrang ingay. Alright. Yay! What's that? Let's eat. Thank you very much. Pinakupsan. Belly. With sukang pinakura. Thank you. Grabe, ganda na.